Isang wedding singer rumaraket sa pagkanta sa mga libing. Atin siyang kilalanin sa report. Ang musika ang nagsisilbing buhay at kabuhayan ng event singer na si Benedict Operanya ng Barangay Dinalawan, Calasiao, Pangasinan. Ang mga awit na tulad niya ang nagbibigay saya sa mahalagang selebrasyon o pagdiriwang. Kaya kasabay ng naging dagok dulot ng pandemya, malaki rin ang naging pagbabago nito sa trabaho ni Benedict bilang event singer. Mula sa pagiging wedding singer, nasubukan na raw niyang umawit para sa mga yumao. Ngayong pandemic kasi mas konti ang tugtog sa mga events, ano. Kaya yung pag may booking sa patay, ganun, i-entertain ko. Kasi yun nga rin, marangal naman at saka maayos naman. It's all about the performance. Hindi na di-disrespect yung patay, ganun. Hanga naman ang kanyang mga anak sa ipinakitang katatagan ng kanilang ama sa iba't ibang hamon ng buhay. Kahit po gaano po kahirap yung panahon ngayon, gumagawa pa rin po siya ng paraan para kuha ng pangbuhay pang araw-araw, ganun. Musician tayo, dapat flexible tayo. As long as maayos, as long as marangal, at naibibigay natin yung service ng maayos sa yung need ng client natin, wala tayong dapat ikahiya. Dapat opportunity yon to earn, tapos opportunity to improve. Sa anumang pagsubok, ang pagmamahal sa musika at talento ang magsisilbi raw na sandigan ni Benedict. Kumakanta man daw para sa mga patay, ang mahalaga ay nagpapatuloy sa buhay. Then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.